Ngayon magluto kong pansit bihon gisado. Okay? Ayan, magigisa na ako. Siyempre, maglagay tayo ng oil, mantika, taba. Mag-isa na akong bawang na yan. Ayan. Kebat nining bawang, sibuyas. Di nga liwa, puriga mo muna yung sibuyas. Pero ya, burito, bawang. Burito nga babawi tang aroma na ng bawang. Aroma. Okay, ba't kabit kunitang manok? Okay, bot, dinangkiyakan ng toyo. Okay, kabit ko nito ang carrots. Kaya ako na ipapabukalan ng manok kasi manok pagad niya mang maluto. Na kailangan kalambutan nito. Okay. Okay, guys. Guys. Okay, bot, kabit ko nitong red bell pepper. Ay, patating maksabi ka. Magluto ko. Patangkay. Go ko niya namang makanyan. Pampabangluyay ng larang dagulay ni. Try. Bubukal niya ka. Nakakit yung bubukal niya itang dami eh. Kabit kaya kanya nining bihon. Kasi na ako mamabihon. Pabukal kaya. Bakang ta mabilis. Bukal. Bukal lang ng bukal yan. Habang bubukal yan maggisa na ka. Okay, ba't kanyan? Kabit ko nitang repolyo. Habang maggisa kang repolyo, lawin nung lalambot kaya ang bihon. Diba? Wala mag-spaghetti ka mo. Pwede niya. Malambot kaya katamong bihon. Kabit ko niya kanyang kini. Ayan. Diba? Tine mo rin sa bosa-bosa nito. Kaya mo didinan. Danong. Ayan. Style ko ini. Ito po ang aking style sa pagluto ng pansit gisado. Oops. Sayang sagli, sayang nitong itagan ko ng kungan nito. Aray. Ayan, sayang, diba? Tangkay kanta din ng king toyo. Nito nga sandok ka toyo. Diba? Ang kaputa mila ko itandanong na.
Tigugo-gogo tayong makanyan. Okay, bot dinan king black pepper. Paminta. Ulay nyo na kalaguna, oh. Tama na itsura. Okay, ngini, kabit kining guys. Nangaos kanin. Ay, bulong sibuyas. Ha! Whatever. Bugo tayo. Kasi kin Japan, singaos kanito. Hosoy negi, yara. Search kaya pa king YouTube, nangaos kanita kaya kapampang. Ayan. Lapit niya mo. Tingilala ko nitang kayang sabo-sabo. Tanda nung okay niya. Okay. Oh, finish. So, ngayon pwede taning i-serve. Nyama na po. O ngayon takman kenong nanuyalasa. Okay. Makapasagling kay ko. Okay. Takman kenong nanuyalasa niya. Tasting. Tayo. Lami ako biasa mag-chopstick. Wow. Nyama na po. Nyama niya. Nyama na. Ang dagulay. Ayaw mo na yung repolyo. Naman. Try it yung kanak style. Pabukaya mo yung kaya niya, bababa, banta, mabilis. Tsaka nung mo itangatin yung gulay, tamang gamitan nyo. Okay? Thank you. Thank you for watching.